Hello guys, ito yung problema ng ating machine yung Brother DCPL2540 ay yung sa gilid niya ay maitim na so ano bang problema nito kapag ganito guys ibig sabihin na ng machine na ito ay ang kanyang drum ay wala na wala na po yung kanyang drum kailangan na po siyang palitan so manipis na yung kanyang drum. Yung sa gilid. So, madali lang to guys. No? Sundan nyo lang ako sa kung paano natin aayusin ang drum na ito. I-repair lang natin. Hindi muna natin palitan ng bago. Kasi magagamit pa yan. Kunti lang naman yung kanyang itim sa gilid lang. Yung sa center, walang problema yung sa gitna. Ito na yung kanyang drum. Yan. So kung mapapansin niyo ang kanyang drum guys, medyo ma eh Tapos yung sa gilid lang yung kanyang problema. At least na sa 30,000 to 50,000 ang kaya i ng isang drum. Kung drum lang yung bibilihin natin, mga uh, 1,000 lang yun. 1,000 plus, ganun lang yung price ng drum. Pero kung drum set naman yung bibilihin natin, hanggang 2,500, ganun yung price nila. So, ito yung tutorial natin sa inyo guys. Pwede kayo bumili lang ng drum, kasi nasa 1,000 plus lang eh. Yung drum lang. Kasi, tuturoan ko kayo kung paano tatanggalin ang drum at paano din i-repair. Pag-repair natin sa drum na ito, kaya pa niya ito ng mag-xerox hanggang 50,000. Ah uh, noon na pa na alala ko hanggang 60,000 ang kaya ng drum na magprint at saka yung Xerox yung number of copies ng isang drum, yung drum life. So napapansin natin yung sa gilid, no? Medyo may ko ano, na, may sugat na. Ito ang tatanggalin lang natin ay itong kanyang lock sa gilid. Yan lang naman. Isang lock lang ang tatanggalin. Hindi yung dalawang lock ha, kasi isa lang talaga ang kailangan para matanggal. Sa pagtanggal, ganito lang gagawin. I-push lang natin pababa. Tapos magingat lang tayo kasi minsan lumilipad yung ating lock. Mahirap na maghanap ng lock ng ganyan. sa pagtanggal at saka sa pagbalik dapat maingat eh so yan na po In tanggal na po yung ating lock ilagay lang natin ng maayos sa paglalagyan para hindi po mawala yung ating lock pag natanggal na yung lock doon sa kabila pwede natin bunutin guys yung ating uh, yung parang yun know, yung mataas. Yan. Tapos, tanggalin natin yang sa ibabaw niyang cover. Yan. Napakadali lang tanggalin kapag natanggal na yung kanyang lock. Ito din yung kanyang corona wire. Sa igit e na niya ay corona wire. Kailangan din linisin yung corona wire kaya yung mayroon siyang green na kailangan sa slide-slide. So, lilinisin din natin. Tapos, tanggalin natin yung drum. Madali lang tanggalin. Yan. Ganyan lang kasimple, guys. Ito so, mapapansin natin, no? Oh, yung drum natin. Medyo bago pa. Kasi nasa 30,000 pa lang yung kanya na kopya. Pero, may team na yung gilid. Hindi na ito original ha. Yung original natin na drum ay yung color green. Ito ay replacement na ito ng drum. Pero nasira na rin siya pagdating ng 30,000 yung kanyang printout. Irap natin ang papel no kapag tapos natin tanggalin yung drum. Huwag natin ilagay ka isang kasi kapag na sugatan yung drum, magkakaroon naman ng galus sa printout ng ating printer. Dapat po, maingat tayo sa drum. Kahit na hinahawakan, di yan siya pwede hinahawakan. Pero kapag nililinis natin dahil merong mga dumidikit sa drum, pwede tayong gumamit ng tissue paper. Para po malinis yung printout. Ito ang gamit natin. no Sa pag kailangan lang natin ng scotch tape. Tapos, sa scotch tape, i- hihiwain natin siya ng kalahati. Kailangan lang malagyan ng scotch tape yung may yung may sira, yung bang may punit na na uh, sa drum. Lagyan natin siya ng scotch tape para hindi na makita yung kanyang itim. Kasi umiitim na yun eh. Usually po, ang masisira sa drum, yung sa bandang may gear, dun po ang usually, yung nasa left side, kadalasan. At saka, hahabol na rin yung kabila, yung sa right side. Masisira na din yan. Dun yan siya magsisimula. Kasi, dun kasi magdidikit yung, kung ano eh yung ating drum at saka yung sa kanyang nilalagyan yung drum set niya. At saka yung mga tuner kasi kadalasan maraming lumalabas diyan sa gilid ng ating tuner cartridge. Eh dahil sa dami ng tuner na naiipit sa bandang ito. Kaya diyan siya magsisimulang masira. So, iikutin lang natin yung ating scotch tape. Yan. Tinatabunan lang natin yung mga punit sa drum. Okay. Titignan natin ngayon yan kung solve ba yung problema natin sa maitim na gilid. Okay na guys. Tapos na natin lagyan ng scotch tape. Ayan, dapat yung scotch tape natin, yung mayroon tayong ginupitan na sa labas siya. Tapos doon sa medyo sa gitna, yung edge talaga ng scotch tape para malinis. Tapos ibalik natin agad. No? Ibalik na natin. Yung cover, huwag natin kalimutan. Madali lang naman ilagay ang cover. Tutusokin na natin siya ng kanyang pantusok para hindi na siya makawala pa. Ang pagtusok guys, no kapag mahirap sa itusok dito sa kabila, i-try mo niyong tusokin sa kabila na naman kasi hindi siya pwedeng pabaliktad-baliktad eh, yung pagtusok meron lang siyang isang direksyon. Kapag matigas, hindi siya tumatagos sa kabilang dulo kapag tinusok mo sa kabila. Doon ka naman sa kabila. Tapos ito na yung kailangan nating maingat na paglalagay ay itong kanyang lock. Kasi minsan naglagay ako nito, lumipad eh. Nahihirapan ako maghanap. Ayan. Pero minsan naman madali lang. Depende kasi sa drum set ilalagay na natin, I-try natin guys, no? Kung solve ba yung problema natin na may itim sa gilid. Lagay natin yung toner cartridge. Ipasok na natin. Okay, so napasok na natin pero ang sabi ng ating machine, drum and soon. No, replace drum yung sinasabi niya. I-open lang natin ng konti, long press natin. Lalabas yung yes, up key. Okay, tuplok lang natin. Tapos okay din, i-close natin balik. Yan mawawala na yung replace drum na kanyang sinasabi. Ganoon lang ka-simple pag maniobra ng machine na ito. Subukan natin mag-test print. Punta tayo sa print options. Ayan, tapos test print start. hintay-hintayin lang natin ito na ang kanyang printout. Okay guys, tingnan nyo. Malinis na po. Wala na yung mga itim-itim kanina na sa gilid. Wala na yan, no? So, ganun lang po simple sa paglilinis ng brother. So, kung mayroon kayong mga katanungan guys, lalong-lalo na sa brother DCPL2540, DW, at saka sa Epson Printers, Oh, at sa mga Xerox machines pwede po kayo magtanong dito sa ating channel at sasagutin natin at gawa natin ng video kung ano ang inyong mga gustong itanong para malinawan po kayo so maraming salamat po guys huwag kalimutang mag-subscribe para po kayo ay updated sa ating susunod na upload